Yun may dulo. Dalawa. Isang hipon. Meron, no? Dalawa. Thank you, Lord. Tigda dalawa yung huli. Meron, no? Dalawa. Meron yata. Dalawa. Wala mga idol, 1 bar na lang yun, no? Action cam natin kapag 1 bar na lang sigurado. Madali na tong malubat. Yun mga idol. Isang mapagpalang araw naman sa ating lahat. Muli na naman tayo magpapandaw ngayon. Bali, kinsing trap yung nilatag natin kanina. Nakahuli kasi tayo kanina ng 2 igat. Sana swertein tayo. Loko kahapon mga idol yung action cam natin. Nawalan ng sound yung huling pandaw natin. Tsaka na error. Hindi ko nasave. Ayaw mag-play. Sana hindi ito magloko na naman mga idol. So may papandawan pala tayo dito. Dalawa, isa dyan tsaka doon isa. Ito yung unahin natin mga idol. Sana pala rin tayo ngayon. Nandun yung iba. Bali 10 trap dito. Yung 5 kasi nandun sa pinaglatagan natin kahapon. Meron din akong kasabay kahapon ay kanina sa paglatag. Iwan ko kung nagpandaw na ba yun. Kasi hibas na. Simula na ng pagbaba na ng Yan mga idol, salamat pala sa walang sawang pagsuporta sa aking munting channel. Nakita ko agad yung paa ng alimango. Hindi ko pa na-charge yung action cam ko. Kaya 3 bars lang to. Malaki mga idol. Yan, dalawa. Ay, parang dalawa yata. Tanggal yung pain, kala ko ubos na. Yan isa, good size. Ayos. Boy naman. Ito mga idol yung pangalawang trap natin. Magkalapit lang to sa isa natin kanina. Doon lang tayo nagpandaw. Sana may huli. Walang kabas-bawas ng pain. Mayroon yung pangatlo. Wala. Ito mayroon yung pangatlo. Ay, pang-apat pala. Meron yata. Dalawa. So bars na lang mga idol yung action cam. Murahin lang kasi itong action cam natin kasi wala tayong
pambili ng mamahaling action cam. Kaya itong umurahin lang yung nakaya natin. Madali lang malubat, hindi nga umaabot ang 1 oras. Meron dalawa. Ayos, tigda dalawa yung huli. Ang tataba ng alimango. Kitang kita mo talaga sa kulay nila. May dulo, dalawa. Hipon. Ayos. Nandito may dulo yung pampito. Sana may huli. Meron dalawa. Thank you Lord. Tigda dalawa yung huli. Ayos. Labis talaga pag bagong huli yung pamain. Higat. Tsaka malalaki. Wala mga idol, 1 bar na lang yun action cam natin. Kapag 1 bar na lang sigurado madali na tong malubat. Hindi siguro natin matatapos yung 15 tap sa pagpandaw. Hindi lang power off yung action cam natin. Biglang malubat yung may huli isang piraso lang. May dul yung pang siyam. Sana matapos natin yung 10.